sa ating YouTube channel. So, bago pa ang lahat ay shout out po sa inyo, lalong-lalo na sa lahat po ng aking mga subscribers. At medyo natagalan nga po tayo, no? Bago mag-live, ano? Ngayon lang din po ako nakapag-live. So I just want lang na ipakita, i-explain kung ano ang buhay dito sa abroad. Most experience na masasabi ko ay dito sa Gulf countries, ano? So, ano-ano nga ba ang dapat nating malaman pagka ikaw ay nag-abroad, ano? Pag i-relate natin, ang unang-una, syempre yung relationship mo sa kay God. Pangalawa, sa pamilya mo. At syempre, sa churches natin. At kung bakit tayo nandito. Syempre, una sa lahat, may mission po tayo eh. Nandito yung blessing na ibinigay ng Lord kasi economics. Ayan, dito tayo, nagsasacrifice para sumahod, para mayroon tayong maitustos sa pangangailangan ng ating pamilya. So, yan po ang isang reason, kung bakit po tayo ay nandito. Kaya ang buhay pag-abroad ay hindi po madali. Kaya marami ang nagsasabi na kapag nakapag-abroad na yung iba, nagbago na. Nagbago na siya, oh. Dati-dati yan mapagbigay, umaharap dito sa amin, meron tayong mga tropa-tropa. Hindi po. Actually, nagbago nga, pero naiba yung kanyang pagbabago, di ba? Pinapahalagahan lamang po ang mga pera na kinikita sa pag-abroad at na-realize natin nung nag-abroad tayo kung ano ang kahalagahan ng pamilya, ano ang kahalagahan ng ating relasyon sa Panginoon, ang ating relasyon sa ating mga kapatid, sa ating mga in-laws, sa mga biyenan, bayaw, kamag-anak, ayan, mga kapatiran at mga kaibigan. Kaya yan po. Kaya yung pag-abroad, ang pera na kinikita din natin, pahalagahan. At maiiwasan din natin yung mga self-centered na pag-iisip natin kapag tayo ay nag-abroad. Kasi yung concept natin sa pananalapi at paghahanap buhay at pagpapamilya, lalong-lalo na sa relasyon sa Panginoon, ay mas lalong gumaganda kapag ka nag-abroad ka. Of course, ang sinasabi ko, majority speaking ito. Hindi po specific. May mga isolated cases na hindi rin naman naging maganda, di ba? Meron. Pero ang sinasabi ko, karamihan. Ayan, sa pangkaramihan ay talagang gumaganda. Ganon yung perspective, concept natin sa ating buhay. Ayan, natuto tayong magpahalaga sa pisong ating kinikita, natuto tayong mag-invest, natuto tayong magnegosyo yung nandito tayo sa abroad. Ayan, natuto tayong makisalamuha sa tao, natuto tayong magpayo, mangaral, magpakatatag, magpakasipag. Yan ang natutunan natin nung tayo po ay nag-abroad. Kaya yung mga nandyan sa Pilipinas na mga mahal natin sa buhay, yung mga kapatid, kaibigan natin, kamag-anak, mga kakilala at kapatiran, huwag po sana kayong mabibigla kung minsan ay parang may nabago ba. Hindi naman po totally nagbago. Ang iniisip lang, hindi po yumabang si OFW. Hindi po tumaas ang pride, kundi minsan may mga bagay na hindi po natin maibigay. Hindi po kasi pare-parehas yung pananaw. Lalong-lalo na sa mga overseas Filipino workers. Kung nakikita natin dito, kung sino yung nakaranas ng humid na sinasabi, yung hinahabol mo yung hininga mo just to makapasok ka, maka-time in cut sa timesheet mo, hinihingalo ka. Siyempre kapag ganun yung pinagdaanan mo, papahalagahan mo yung pera, di ba? Pero actually, hindi naman talaga yung pera pinapahalagahan mo. Pinapahalagahan mo yung kinita mo as is, maiko-convert din kasi yan yung pera na yan pag ibinili mo. Kaya yun. Kaya itong live na ito, sana ay maging magsilbing
larawan din natin sa ating buhay. And of course, for those who are non-Tagalog and non-Ilocano subscribers with this particular YouTube channel, of course, I'm talking about regarding on the life of an overseas workers, right? Because I have an subscribers also, which is not they were not a Filipinos. So I'm talking today regarding on how the way we are going to give importance to our salary and wages. If possible that we can deposit it from the bank, we shall do it. And if we have investment, that's the best thing that we can do. So I hope that you understand, guys, that this blog or this live is regarding on a faith and ideology. Okay, because our faith in the Lord and our ideology is like our how the way we politics and how the way we establish our relationship in our place today, and in how the way we're going to earn money to have a higher income in order to send to our family. So okay, and this is also a part of socio-economic because this is a practice now. Yung socio-economic kasi marami na ngayon na nagtre-training. I can cite an specific examples regarding sa safety. Kasi dito sa safety profession ay nag-aaral sila, nagtre-training sila just to earn or grab a higher position in the company, and at the same time they will have a higher position, they will gain a higher salary. So that is a socio-economic. So, di ba napakaganda po? So, yan po ang kinakailangan talaga nating gawin. So, with this live, I hope na meron po akong na-share sa inyo. Shout out po sa inyong lahat and God bless po. Hanggang dito na lamang po ang live ko na ito. And thank you very much for watching sa inyong lahat. Salamat po.